So gini sabab bagian kaya ayaw man yan nakapagkalat na itanong sa riyang kaya dunya. Nauwan yung pipikir ay kapagpakatas o kawiyag yung sa riyang kaya dunya kadi. Ayaw mataan na so kapagpakalit o kawiyag yung itanong sa riyang kaya dunya. Naginan dunya yamanan yan kapagkawa na tanong sa riyang kaya dunya. Ginan dunya yamanan yan nakapagpakaranit tanong sa mga pakuburan tanong. Asulamon ang makadadar pa sinasanan ng pakasagad sa riyang tanong. Lamang ka doon pa kauke. Nasabab ko lamang ka doon pa kauke ito sa riyang kaya na akubur. Na ayaw mapiyasi ko lang ba kaya kayo sa riyang kaya dunya. Na makanggal ba ka tanong sa galbak ay kaswa karamkan Allah. Na uwi kumabayar kan Allah. Ngulalan sa ikwayamanan yan na pinggal ko nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun ay sabab agyang kayamanan yan na makamputa pamuyat na andaman na yan, iayag kita nung inipangayat sa mga ginawatan, nagyang ko ito akapagtatagirot tanong sa interesan. Babaya na mong panamuntaman si Kugelbok o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saling sa mga tawa niya, kunutan sumabi, na miya, lapis so kawiyag-yagyan sa riyang kaya dunya. Man ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idahalal jannah, wa man asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idahalal na. Miya karaya dadalil ma'urib mo Allah. Asok kawiyag sa riyang kaya dunya na udimitom to kung kawiyag Nabi sallallahu alaihi wasallam na tiglutum to si kuna rakadyan. Ito Rasulullah man ata Rasul sallallahu alaihi wasallam idahalal jannah. Salin sa mga tao unutan yan, galabakan yan, songkan yan, ingulalan yan. So pinggulaw Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhalal jannah napakasunod. Wa man asya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sataw as-sulam niya diniyang kababayan, diniyang okitan, diniyang dalbakan, pamagsusun niya. So pinggal pa po Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhalal nar na ikuluyan si kuna nakadyan. Di karyan. Ugay na ay piyakaran daro sa ginawa mga report na nagatuon ang mga tao ang inaran sa Muslim. Ay pagkaralit yan o bagong betwi sa kafir. Ay pagkaralit yan o ba di mapagkaralit ang Muslim. Ugay na yung pagkaralit yan sugal bak at tablig na ninyan di pa magsis. Grab kailan yan suling galbak sa mabya na ayamanan yan na ninyan di pa magumpat. Anta kay paglugudir. Nagiti ayamanan yan. Nadita nung ipamagubupaan ng mga repluwa. Dita nung iyamanan yan ng sasalapidaan. Anda man ay mabaloy tanong amay sa isang tanong sa iko kapag hindi makatanong sa iko. Pinggal ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.